Ayan. So, as you can see, orange na po yung ating hipon. So, hahanguin na po natin ito. And then, pagkahango po natin, is lalagyan po natin siya ng panibagong oil. Pero hindi ko na po ito huhugasan. Ito na rin po mismo yung dadagdagan ko lang ng oil. Para yung naiwan po dyan na excess na sauce or sabaw man ang tawag dyan, galing sa hipon is maglalasa na po siya pag nilagay na po natin yung iba. Okay? So, I'll be back. Okay. So, ang una po nating ilalagay ay syempre yung bawang. Okay? And then, hayaan lang po natin siya na medyo ma-roast po ng konti, slightly. And then, habang ginigisa yung bawang, ilalagay na po natin yung laurel. The reason why na nilalagay na po natin yung laurel ay para po ito ay mag-aroma na. Okay, and then after po ng bawang ay susunod natin ang ginger. And then, after po ng ginger, isusunod na po natin agad ang ating sibuyas. So, ayan. Haluin lang po natin hanggang sa ito po ay mag-transparent na yung onion. Ganyan lang po yan. And then, lalagyan po natin din ito ng kamatis. Ito po. Fresh from our own garden. Then, ihalo natin siya. Ayan, naaamoy ko pa rin yung ating ginisa na shrimp kanina. Tulad ng sabi ko, nung natapos na pong maigisa yung shrimp, hindi ko na po ito hinugasan para nandiyan pa rin po yung lasa ng ating shrimp. And then, lalagyan na po natin ito ng pepper. Okay? So, hindi muna natin lalagay yung upo kasi kailangan medyo maluto po yung ating tomato. So, takpan po natin uli hanggang mga 5 minutes para maluto po yung ating tomato. Okay, I'll be back. Alright, so, tingnan na natin ngayon ang tomato. Ayan. So, medyo luto na po ang ating tomato. Okay? Malambot na po siya. Ayan, kitang-kita nyo naman po, pulang-pula po ang ating tomato. Then, ilalagay na po natin yung upo. Okay? Yan din pong upo ay galing din po yan sa aming backyard. Doon po sa aming vegetable box. Yan. Pagkahalo po na ganyan, saka lang din po natin ilalagay yung patis. Normally, kapag po baboy ang ating sinahog, lalagyan na po natin kagad ng patis. And since huli na po natin ilalagay yung shrimp, isasabay na po natin yung patis sa pagluto po sa ating upo. Okay? Ayan. So, kulang-kulang po na isang sandok yung patis na nilagay ko. Okay? Haluin lang po natin mabuti yan. To make sure po na evenly yung distribution ng ating nilagay na pampalasa. And then, tatakpan na po natin. Then, hintayin lang po natin siya. Hayaan lang po natin siyang kumulo ng 15 minutes. And then, titingnan po natin mamaya. Pagluto na ulit ang upo. Okay, I'll be back. Okay, so ayan. Nagsasabaw pa po lalo yung ating ginisang upo. So, ngayon po ang ating naman pong ilalagay ay sili. Ito rin po ay galing din po sa aming vegetable box dyan sa likod ng bahay. Okay? So, ganyan lang po yan. Ipaibabaw po natin. And then, haluin po natin. Okay? Ito po ay kumukulo na kanina pa ng siguro mga 5 minutes na po ito na kumukulo.
So, mga another 10 minutes po at para maluto palalo yung ating upo. Then, saka na po natin ilalagay yung ating sahog na hipon. Okay, I'll be back. Ayan. So, luto na po ang ating upo. So, ilalagay na po natin itong sahog ngayon na hipon. Okay? And then, pakukuluan lang po natin siya ng another 1 minute. And then, it's ready to serve. Okay? Yan po ang isang technique para po hindi overcook ang hipon. Dahil po pag overcook ang hipon, hindi po ito masarap. Okay? Magiging matigas po siya. Alright, so this is my version of Ginisang Upo with hipon. Okay? Continue to be kind and be an inspiration. Alright, God bless everyone. Thank you for watching.